Hello guys, it's my second day po para magbukay. So abang-abang po tayo sa ating paninda mamaya. Ayan po guys. Pupunta po tayo sa bilihan ng ukay. Ang mga checkbao nagchismisan sa gilid. Yung mga matatanda. So ayan po siya. Papunta po tayo ng ukay ngayon. Ihing-ihi na ako. Dapat di ako umiinom ng tubig or kape pag-aalis. Kasi kababa mo ng bus, ihing-ihi ka na, ang layo pa na ang lalakarin. Ayan guys, abang-abang po tayo sa ating mga paninda. Papasok na tayo guys doon sa market. Daming kanya-kanyang QR dito, hindi sa mismong pagpasok mo ng market. Grabe ang mura ng mangga guys. Manok. Ang daming fruits, ang mura. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to